Hello kabayan! Ayan, may bago ng update ang Dole-Akap for OFWs. No work, no pay ba? Kasama na po ang no work, no pay sa mga pwedeng makatanggap ng $200 na cash assistance mula sa Dole. Alamin natin. Ito muna, pakinggan muna natin ang naunang pahayag ni Secretary Bello. Ito yung interview niya over the phone with the Filipino Times. So yung no work, no pay po, hindi po sila tinanggal pero no work, no pay, hindi po sila pwedeng mag-avail. Hindi po. Yun lang talaga nawalan ng trabaho. So, Dito niya po in-explain dati na hindi kasama ang no work, no pay. Ngunit ngayon po ay nagbago na. Gaya nga po ng sabi niya ay hindi niya po maipapromise pero gagawin niya po lahat ng kanyang makakaya. Ito na po yun. Sino na nga ba ang covered at sino ang eligible? So, basahin ko na lang. Who are covered and eligible? Una, regular or documented OFW who possess a valid passport and appropriate visa or permit to stay and work in the host country, and whose contract of employment has been verified by POLO and or processed by the POEA. Ibig sabihin lahat po ng mga OFW na kompleto at updated po ang kanilang mga papeles. O pangalawa, qualified undocumented OFW. Originally regular or documented but for some reason lost their regular or documented status. Not registered with POEA or whose contracts were not processed by POEA or POLO but have undertaken actions to regularize their contract status. Not registered with POEA or whose contracts were not processed by POEA or POLO but active OWA members at the time of availment. Ito po yung mga dating mga regular at may mga legal na mga papeles pero may mga hindi mapigilan na mga sitwasyon na nawala yung kanilang pagka-regular. Next, balik manggagawa. Those who are in the Philippines and unable to return to host country in view of host country's lockdown due to COVID-19. Ito po yung mga OFW na nakauwi ng Pilipinas na nagbabakasyon at naabutan na din po ng lockdown dahil dito sa pandemic nga. So, hindi po sila nakaalis. So, ibig sabihin, hindi po sila nakabalik sa trabaho. Wala po silang matatanggap na sahod dahil nga po hindi po sila nakabalik. These are people who have experienced job displacement due to COVID-19 starting March 1, 2020. Okay, sunod naman po. Dito na po yung pagbabago nitong guideline. Ang sabi dito, who is considered a displaced worker? Ito ang daming nagtatanong. Sino nga ba talaga ang sinasabing displaced worker? This is the one who has experienced permanent or temporary loss of work due to COVID-19, such that the worker remains unemployed at the time of the availment of financial assistance under Dole-Akap. Ito yung mga OFW na walang mga kasalukuyang trabaho habang nag-apply siya na maka-avail nitong $200 financial assistance. Sunod, the worker is under a no work, no pay arrangement. Ito po yun, marami po dito sa amin dito sa Saudi Arabia talaga ang no work, no pay sa kasalukuyan. Dahil nga po sarado ang halos lahat po dito ng mga establishmento closed. So, nakapag-decide muna ang company na magtipid kasi nga wala pong pumapasok na pera, walang income. So, nag-decide sila na mag-implement ng no work, no pay policy sa kanilang mga kumpanya. Sunod po, the worker is not receiving or is not qualified to receive any form of financial assistance from his or her employer or is not qualified under any social welfare program of the host country covering general unemployment and or other social welfare program of the host country providing special assistance on account of the pandemic. Ito po yung mga trabahante na hindi po nakatanggap or hindi kwalipikadong makatanggap ng kahit na anong tulong pinansyal mula sa kanilang employer. Pang-apat, the worker is unable to work and receive salary due to COVID-19 infection
or was subjected to a 14-day quarantine upon arrival in the host country. Okay, ito na po yung mga OFW na unfortunately ay nahawaan nitong pandemic. Sila po ay pwede makatanggap, kwalipikado at eligible na makatanggap ng $200 cash assistance mula sa DOLE. Kasama na din dito po yung mga kararating lang sa kanilang host country mula sa Pilipinas at sila ay naka-quarantine for 14 days mula sa pagdating nila doon sa host country. Ayan po ang mga covered. Ang sunod na tanong, sino ba ang hindi covered? Not covered under Dole-Akap. Una, OFWs who suffered from the reduction of working hours. Ito po yung mga OFW na binawasan lang po ang kanilang working hours pero nagtatrabaho pa rin. Pangalawa, OFWs who receive employment or unemployment insurance from the host country. Ito po yung mga OFW na nagtatrabaho pa rin, mga hindi na nagtatrabaho, pero nakatanggap naman mula sa kanilang host country. Pangatlo, OFWs who already received financial assistance from OWA due to COVID-19. Okay, so pangatlo, ito na po yung mga nauna nang naka-receive. So sila po ang hindi covered ng Dole-Akap. Nga ba ang mga papeles na dapat isumiti para maka-avail dito sa $200 cash assistance mula sa DOLE? Okay, for on-site OFWs, yung mga OFW na nandun sa kanilang host countries, ang kailangan ay Dole-Akap application form. Ayan, pwede nyo po yung i-download. Pangalawa ay copy of passport or travel document. Pangatlo ay proof of documented status and overseas employment. Pang-apat ay proof of loss of employment on account of COVID-19. Pwede mong hingin yan sa inyong company. Or self-undertaking can be accepted. Pwede din na ikaw lang din mismo ang gumawa ng sulat. For OFWs who became undocumented through no fault of their own due to involvement in an immigration or police or civil case, proof of involvement in a case. Ayun lang po, yung proof of involvement in a case po. Para dun po sa mga undocumented OFWs. Okay, so eligible ka at pwede kang makatanggap. Paano mo naman isasubmit yung application mo? Ito, basahin natin. Submission of application. The eligible applicant shall download and fill out the Dole-Akap application form included in this advisory. The application form and required documents shall be submitted online to the appropriate POLO jurisdiction depending on the applicant's place of residence. Ayan po, basahin nyo lang po yung link or i-type nyo po yan sa inyong computer or sa inyong cellphone. Ayan, dyan nyo po isasubmit yung mga dokumento ninyo. Siyempre po, unahin nyo po muna i-scan yung mga documents or picturean bago nyo po i-upload dito sa mga sites na ito. So, important reminders. Due to the curfew and lockdown regulations being imposed by the Saudi government, the POLO shall only accept online submission of the application form and the required documents. For all balik manggagawa applicants, the application shall be submitted to OWA in the Philippines. Ayan po. Sana po nagkaroon na po ng linaw yung bagong guidelines nila. Ayan, so ito po yung itsura ng kanilang form ng Dole-Akap para sa mga OFW. Yan lang po ang inyong ida-download, fill upan, i-scan, at i-send kasama yung iba pang mga required documents. Ayan, sana nabigyang linaw na po. Para po sa mga kabayan natin na nandito sa Saudi Arabia at sa Kuwait, actually may nilaunch na din po ang Polo Riyadh. Ayan po, doon nyo po makikita yung mga links para hindi na po kayo mahirapan sa pag-download ng Dole-Akap form, pag-download ng guidelines, at doon na din nyo po makikita yung link kung saan ninyo isasubmit yung mga dokumento ninyo na na-scan. So, one-stop shop na po siya. Andun na po siya lahat. Isang website lang po yun.